Lutas panahon, oy. Thank you Lord, sa beautiful day. Beautiful morning. Uy, isa man nagpaingon nila. Isa man nag-jogging. Uy, matay si Tatoy ba ne? Ako ni Dolon ba? Uy, Tatoy! Uy, sama, sumuka. Isa mo kamuram, napangog lagi. Pangog yung tao, kita ka mga stick. Ginagawa mo. Pabloy. Ginagawa mo. Matay po ni mo Tatoy. Magbakter ka. Baka pala hubog ni mo. Nada, siya yung mata, maigo ka sa living job. Pagdamay, kapabloy. Di ba ka mo support na ako? Nakaala ka dahil. Gusto na ko, boxer na ko. Ditaw, tanaw, na natugdi na musiga mong mata, maigo ka sa one step living job. Dibay kayo na! Kumbangay! Kaish! Layo na bigyan ko kung ibaktasan ba eh. Ang gapay batan on rin na sanada ang boxer ba? Uy! Ibatan no? Ulon ba? Boss! Pwede mo na boss? Boss, panduang puntan doon ba? Boss? Nge! Wala lagi boss. Pwede mo na boss? Boss! Na yung mga batan on rin. Nangita ang mga boxer ba? Uy! Boksingero yung mag-imangita, boss. Boksingero, kusurada kay ko. Uy, ayaw dong. Ayaw. Ay, sige, ikaw na lang. Damay. Wala ang libain batan Andri, ah. Damay, makauman ka, Nick First Rock. Uy, noon sa magka. Ano kung laban ba? Ingag na kailaban sa may problema, anak. Banta. Kuan ba? Kabangin ko ba? Wala mo ikot. Kasi pwede ka ba? Kuan ka coach. Yaga man na inuha Tatoy. Hindi na good. Pabloy. Sige. Tara, Trinita. 3 days later. Okay, good. Isa na kinomo. Push up sa good. Karon, manam tagyaging. Luan na pati kag step job. Sige, subukan na to. Karon, balubalo naman step job. Karon, sabon na 20. Sige, push up. Okay. Terus tagaan. Sige, Sus, sama na ang bayot. Maniguro niya ang tutuan. Many months later. And now, ladies and gentlemen, this is a boxing event. And the blue corner, wearing a black hair and yellow eyes in a green short and professional record. 58 loss in Sinowi from Korea. Muy Longni. And the red corner, wearing a black hair and black eyes, professional record. 3 loss in 5 weeks from a Philippines. Tatoy Palahubo. And our referee, Lalo Inom Tuba. Bawal ang itlog ha. Pati dire sang gogo. Ha, okay. And round 1. Good luck. Fight.
Sa mga bata, ano nagdagandagan ramang kadra? O to yung ginukan, ito take dos with heroin. Ulo-ulo ramang kaslingan. Pag mag-inom ka dito, kusugat kinumo sa repido. Sumbag ba? Sumbag. Na ba? Na. And round 2. Ayaw, di ma. Ginagawa mo. Ginagawa mo. And now, round 3. Ayaw, di ma.